sa panya. Bago po tayo pumasok sa ating trabaho, magkwentuhan muna tayo mga kabayan. Ang live ko na ito mga kabayan, siguro na pa mga tatlong vlog ko na ito mga kabayan. Kaso lang kada may bagong idea kasi ibinablog ko pa rin o di kaya sineshare ko pa rin sa aking mga kapwa tao, kapwa Pilipino. Sa umagang ito, pag-uusapan natin bago ka magnegosyo, dapat alam mo ito. Kung marami ka ng alam, bago ka mag-umpisang magnegosyo, pakinggan mo ito, idagdag mo ito kabayan. At sana makatulong po sa inyong lahat ang aking topic na ito sa umagang ito. Mga impromptu po ito kasi may mga bagong idea na pumapasok po sa aking isip habang minsan kasi nag-aantay ng sasakyan na pumasok. Kaya't heto na, wag na tayong paligoy-ligoy. Una, bago ka mag-umpisa ng negosyo, dapat alam mo ito kabayan. Alam mo sa iyong sarili na mayroon kang skills. Hindi lang basta-basta skills, kundi talaga, skills mo talaga, special skills mo talaga. Magnegosyo ka kung saan ka magaling. Yun. Yun ang dapat mong gawin. Huwag yung kung nakita mo na may gumawa ng siopaw, kung may nagsari-sari store sa harapan mo at gusto mong magnegosyo, gagayahin mo na siya. Huwag po ganon. Kaya unang-una ay mayroon kang skills na dapat mong malaman. Ano-ano ba itong mga klaseng skills na ito bago ka magnegosyo? Siyempre, una sa lahat sa ngayon, computer age na tayo eh. Kailangan at least marunong ka ng basic sa computer skills o sa digital businesses. Ano ito yung may passion ka para masundan mo? Pag may passion ka ito, sa una kahit hindi mo pa skills yan, napapag-aralan naman upang magkaroon ka ng skills. Pag sinabing skills kasi, ito yung sarili mong ginagawa lagi. Yung halimbawa, marunong kang sa mga skilled talaga, sa mga industrial electrician, ayan. Talagang ganyan. Sa industrial electrician, gumagamit din sila ng mga gadgets nila. Ayan. Halimbawa, may problema sila, hindi nila alam itong mga wiring na ito. Search lang sila sa internet, di ba? Ayan, digital skills na yan. Kinakailangan alam mo lahat yung mga ganun mga kabayan. Meron ka po mga kabayan, dahil po sa ating internet, pero paumanhin po, live po kasi ito, hindi na po tayo pwedeng umatras dahil gaya ng pagnenegosyo, serbisyo ang tinitignan natin kasi yan ang susunod. Pasensya na po. Ang susunod kasi na dapat mong alam bago ka mag-umpisa ng negosyo ay alamin mo kung ano yung mai-share mo sa iyong mga kapwa-tao. Huwag yung kapag nagnegosyo ka, ang unang kino-consider mo ay kung ano ang income mo, gaano kalaki ang income mo. Hindi po ganon ang pagnenegosyo. Sa mga may pusong entrepreneur, sa mga may puso talagang iniisip nila na ang kanilang business ay nakakatulong sa tao, yan ang tumpak, yan ang magsasuccessful. Kaya yan, random po itong mga binibigay ko dahil kung ano po yung idea minsan, sabi ko nga habang nag-aantay ako ng aking service, papunta sa trabaho, naisip kong i-vlog ito. At sana makakatulong ito mga kabayan. At hindi lang yan, bago ka magnegosyo, kinakailangan din alam mo ito. Bago ka magnegosyo, dapat mayroon ka ding pera na naitabi na puhunan. Actually sa negosyo, may mga negosyo na kahit paano, pwede ka nang magnegosyo kahit wala ka ng puhunan. Pero ang ibig kong sabihin, kung may konti kang pera na inipon, kasi bago ka pa magnegosyo within 6 months, yan, na-prepare mo na yan na mag-ipon ng pera gamit ang iyong trabaho, gamit ang iyong skills, nagtabi ka na para ipurgo ang iyong negosyo. Di ho ba ganon? Mahirap po na nagnenegosyo tayo, nasa umpisa pa lamang utang na agad. Yan ang isang mahirap sa ating buhay. Mahirap kay hindi mo pa alam kung kailan ka kikita at kung kailan mo mababayaran ang iyong utang pagka ganon ang diskarte. So napaka-importante po na malaman po natin yan mga kabayan. At sana at maunawaan nyo ang aking sinasabi.
At isa pa na kinakailangan na alam natin bago tayo magnegosyo, mga kabayan, ay kinakailangan alamin mo kung saan mo ipwepesto ang iyong negosyo. Alamin mo kung sino-sino yung mga customer mo. Para alam mo kung saan mo ibibigay yung serbisyo mo. At then, yung kapag iniisip mo kasi na service ang pagnenegosyo, kusang babalik ang income. Sure po yan. And then kung nagnegosyo ka dahil pera-pera ang isip mo, kapag ininvest ko ito, kikita ko ng ganito, sa aking palagay at hindi lang palagay, sure po ako na hindi ganon ang pagnenegosyo. Kaya sana ang mga sinasabi kong ito ay makatulong po sa ating lahat mga kabayan. At hindi lang yan ang kinakailangan, meron pa tayong napaka-importante na kailangan nating malaman bago tayo magnegosyo. Ang isa sa pinakamagandang malaman natin ay kinakailangan mag-umpisa tayo kung anong meron tayo. Ayun nga, kung anong meron ka, tumingin ka sa iyong paligid, mag-umpisa ka kung anong meron ka. Anong core values na meron ka? Importante yung core values. Magaling ka bang mag-English? Magaling ka bang mag-design? Importante po yan. Napaka-importante na malaman mo sa iyong sarili. Para alam mo kung ano ibenta, kung paano ibenta ang iyong mga produkto. Kasi kahit napakagandang idea mo, nandyan na yung sabi natin na pinatayo mo, mini grocery, hindi mo pinag-aralan ng maayos, hindi ka marunong magbenta, mahihirapan tayong kumita. Kaya kailangan alamin mo lahat ito mga kabayan. Marami pa mga kabayan na mga skills na i-share ko sa susunod na vlog. At pasensya na po kayo sa kaunting aberya dahil nandito po ko sa Saudi, bigla pong nawala yung internet. At sana ang vlog ko na ito nakatulong po sa inyo. At pagka pinapanood nyo ito mga kabayan sa bandang fort na yon, sana wag po ninyong i-skip. At hanggang dito na lamang po ako. Ako po mo si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Lahat po tayo kinakailangan mag-aral upang mapaganda ang ating buhay. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.